Magandang araw po, teachers! Welcome back po dito sa Learning Pal. Kung ang hanap mo ay mga learning resources, nandito yan lahat sa Learning Pal. Kaya mag-subscribe at i-hit lang ang notification bell ng ating YouTube channel para updated tayo pag may mga bagong videos. Magandang araw po, teachers! Welcome back po dito sa Learning Pal. At ngayon po ay share ko po sa inyo itong technique kung paano po mapadali at mas mapabilis po natin yung pag-read po ng ating mga forms. So magsimula po tayo dito sa ating grading sheet. So lahat naman po tayo mayroong grading sheet sa ating subject, and basically po meron po tayong grades ng first quarter, second quarter, third quarter, and fourth quarter, and then yung ating pong summary ng ating grades for the whole school year. So for example po, ito po yung aking grading sheet. So, syempre po yung mga pangalan po ng mga students dito are hindi po totoo. So, ginamit lang po natin as example. So, for example po, ang subject po natin is technical drawing at ito po yung mga grades ng ating mga students. So, gusto po natin i-read to sa ating records po para po ma-make sure po natin na 100% tama po yung nakalagay po na grades tsaka yung data po sa ating mga forms. So, paano po natin gagawin yon? So, gagamit po tayo ng function dito sa Excel. So, ang una po natin gagawin is punta po tayo sa pinakataas po ng ating Excel. And then, meron po kayong makikita po rito na drop-down arrow. So, pag kinik nyo po yan, teachers, so yan po yung lalabas. Yung Customize Quick Access Toolbar. So, ang ibig sabihin po niyan, yan po yung mga functions na makikita nyo po agad dito sa labas po ng ating Excel. So, kailangan po natin hanapin yung function na yon kung saan po tutulungan po tayo na i-read yung mga data po or yung mga grades po ng ating mga students. So, pag-click po nitong drop-down arrow, punta po tayo sa baba, dito po sa More Commands. So, click po natin to, left-click po sa More Commands, and then makikita po natin yung mga functions dito sa ating Excel, at kung ano po yung nakikita natin sa may labas, sa may pinakataas po ng ating Excel. Now, hanapin po natin dito, sa mga commands, yung gagamitin po natin na function. So, click po natin itong drop-down arrow, yung choose commands, and then makikita po natin yung mga iba't-iba't pong mga functions. So, i-click po natin itong all commands. So, hintayin lang po natin, teachers. So, yun na po. So, na-update po siya, nakalabas na po rito, all commands. Tapos po, dito po sa box po sa ilalim, i-scroll down po natin pababa at hanapin po natin yung speak cells. So, hanapin po natin, teachers, yung speak cells. So, nakita ko na po, ito pong speak cells by columns, pwede rin po yan by rows or by, on enter. So, sa akin po, i-click ko po itong speak cells. Tapos, i-click po natin itong add. So, pag sinabi pong add, mapupunta po siya doon sa mga nakalagay pong mga tools po dito sa ating Excel. So, click po natin. So, nandito na po siya yung speak cells na function. Makikita po natin siya sa toolbar po ng ating Excel. So, pag okay na po, click na po natin yung OK. So, paano po natin malalaman kung nandun na po yung function? So, makikita po natin dito, kanina po wala po nito, pero meron na pong nakalagay na speak cells. So, para po matulungan po tayo sa pagbabasa sa ating grades ng ating students, so, i-highlight po natin yung ating, for example po, yung buong boys. And then, tsaka po natin i-click yung speak cells. So, pakinggan po natin, teachers. Abanza, Eric. 79. 88.
89, 85, 85. Past. Abelard, Calvin. 70, 74, 72, 73, 72. Failed. Tuloy-tuloy po yan pababa hanggang sa matapos po yung boys at pwede po tayo mag-continue po sa girls. So sa pamamagitan po ng teachers, pwede po natin encounter check dito po sa ating hard copy nung po sa nakalagay po sa ating soft copy dito po sa ating computer. So para po pag-enter natin sa ating consolidated grades, sure po tayo na tama po yung na-enter natin na grades. So, pwede rin po natin to teachers magamit sa ating consolidated grades, lalo na po kung tayo po ay advisor at tayo po ay mag-read po ng forms kasama po ng ating mga kako-teachers. So, alam po natin na it's pandemic, so iniwasan po natin na mag-meet po tayo and also pinapractice po natin yung social distancing. So, mas maganda po kung work from home po tayo and then siguro maganda po kung picture na lang po yung mga forms, and then isend po yung screenshot sa ating mga co-teachers na tutulong po sa atin sa pag-counter check po at pag-read po ng forms. Pwede po sa Zoom or sa Google Meet. So for example po, punta po tayo dito po sa ating consolidated grades. So ulit po teachers, ang mga pangalan po rito at mga data ay hindi po totoo. So, ginamit ko lang po as example. So, ito po yung ating consolidated grading sheet. For example po sa grade 10. Ito po yung ating student, si Juan de la Cruz. Ito po yung kanyang mga subjects. At ito po yung mga grades niya sa kanyang mga subjects. Dito po yung sa MAPE. Ito po yung average ng kanyang MAPE. And then, ito po yung average po niya sa mga subjects. And then, kanyang final average yung 82 po. So, katulad po ng ginawa natin sa ating grading sheet, sa ating subject, pwede rin po to sa consolidated grades. So, ang una pong gagawin po ulit teachers ay highlight po natin yung mga data na gusto po natin i-read. At yung mga co-teachers po natin ay may mga hawak po na different forms. So for example po, yung sa atin po, consolidated grades, iba naman po card, iba naman po yung sa iba naman pong forms. So pag na-highlight na po teachers, i-click na po natin itong sa may taas po, sa may toolbar po ng Excel, yung Speak Cells. So pakinggan po natin teachers. 76, 76. 78, 84, 84, 76, 84, 80, 77, 79, 85, 75, 78, 79, 80.00, 82, 80, 78, 85, 83, 86, 82, 85. Okay, so yun po teacher. So, makikita po natin dito na hindi na po natin kailangan magsalita. Ang importante po is nakafocus po tayo sa Form 137 or sa card para po tama po yung laman po ng ating consolidated grades pag kinompare po natin sa card tsaka po sa Form 137. So, yun lang po teachers. Sana po nakatulong po itong tutorial po na ito para po mas mapadali at mapabilis po natin yung pag-read po ng ating forms. At kung nagustuhan nyo po itong video tutorial teachers, huwag po sana tayong mahiyang mag-like and mag-subscribe for more video tutorials on how to make our lesson, yung mga ating mga paperworks easier and mas maayos para mas maganda po yung ating mga outputs. So, yun lang po teachers at maraming salamat po. Happy learning, pals!
Kung nagustuhan niyo po itong video, please like and share. And comment kung may mga questions po tayo. Muli, maraming salamat po. For more learning videos and tutorials, CPD seminars and webinars, Deped news and updates, and new trends in education, subscribe and hit the notification bell of our YouTube channel. For more learning resources, join my Facebook group. Stay safe po and God bless. Happy learning, pals!